Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto naman tayo ng ginataang mais. Kailangan lang natin ng ginayad na mais, asukal, malagkit, at niyog para sa ating gata. Yan lang ang mga kailangan natin. Para sa unang step, pipigain natin ang ating niyog para sa kakang gata. Kakang gata ay ang unang katas galing sa niyog. Ipigayin ulit natin ang pangalawang beses ang ating niyog para sa ikalawang gata na pangsasabaw natin sa ating ginataang mais. Lalagay na natin ngayon ang ating gata sa kaldero natin na may malagkit. Sama na rin natin ilagay ngayon ang ating mais. Mambango na. Kung medyo kumukulo na, huwag kakalimutang haluin para hindi ito tumakat sa ating kaldero. Lagyan na rin natin ngayon ang ating asukal. Tuloy lang natin itong haluin hanggang sa ito ay maluto. At ayan na siya! O diba, ang dali lang gawin. O kayo naman. Maraming salamat sa panonood. Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Hanggang sa muli. Bye!